Nothing. At yun na nga for today's video. Ayan ha, binagalan ko na para naman na hindi na pagkakamalan lagi na 40 days. At yun na nga, at nandini nga pala kami ng buso kong kapatid. Dini sa bagong tambayan at maglilinis nga kami. At naisipan din namin na magluto dito. Balak namin magihaw dito ng mga nahuli ni Papang Isda sa palaisdaan. Kasi nga nag ngayon. Kaso nga lang hindi ako nakapag-video. Ay ikaw ba naman ang tanghali na laging gumising? Ay tipagising ay tapos na yung pag-harvest. Madaling araw na kasi ako nakatulog kasi nga Ay kaya naman ay ayun. Ay, di nakatulog nga ako, tinanghali na ako ng gising. Bali, hanggang ngayon nga, hindi pa rin tapos itong aking kubo. O di ba napakatagal na? Kasi nga ay bihira lang ako makakuha ng kawayan sa tabing dagat. Kasi nga itong mga kawayan naman na ginamit ko dito ay mga panimot ko lang yan. Pinamulot ko yan sa tabing dagat. Pero kahit nga pa unti-unti lang yung mga napupulot kong kawayan sa dagat, ay unti-unti naman inatatapos ko na rin ito. Bala ko nga sana ay bumili na lang ng kawayan para matapos agad. Kaso nga lang ay wala kaming mabilha ng kawayan. At saka nagbago na isip ko, maninimot na lang ako ng kawayan kaysa bumili pa. Yung gagastusin mo sa pambili ng kawayan ay pwede mo pa yun magastos sa ibang bagay. Tapos may nakita ako din yung bangkalan sa tapat lang ng aking kubo. May mga nahingi nga pala si Papang Hipon doon sa kanyang pinagharbesan. Kaya na may naisipan nga namin ng kapatid kong si Johan na manghapin muna bago kami magluto. Dini nga lang pala ko mga hapin din sa mismong tapat ng aking tambayan. At si Johan naman ay e, pumwesto nga ay e, doon sa hulihan ng bangka, doon sa may tapat ng aming bahay. Dito ko nga pala talaga e, po, nesto aring aking kubo kasi nga maganda manghapin dito o mamingwit. Ipinadala e ko nga pala talaga itong buhayan ng hipon kay Papa nung siya ay sa pagharvest at nagpahingi nga ako ng hipon pampain. Kaso nga lang ay e, akaunti na ang natira kasi nga e, butas pala itong buhayan. Kalahati daw yan kaso ngayon ay aga sa pinasabuhayan. Sayang naman. At ito nga pala ang pwesto ko ay sa Jaya na ginawa ng kapatid ko kasi nga ay para patungan daw kapag manghahapin. Ayan ang ganda nga naman ng pwesto din eh. Kaso nga la, ang ay lakas ng agos ngayon kasi nga tumataib na. Maganda mang hapin kapag untos ang tubig at walang agos at hindi nga madadala yung pain sa tabi. At ang balak nga pala sana sa mga hipo na yan na ipapain ko sa pataw. Kaso nga ay malakas ang agos kaya nang hapin nila ang ako. Lumipat na nga pala si Johan dito sa pwesto ko at dito na nga lang din siya mga -hapin, at wala na si Badon sa may pwesto niya. Dili naman sa pwesto ko, eh, ay bad kaso nga lang hindi ko talaga nahuhuli. Yan ang pangkal. At dinaig pa nga ako ni Johan o kakapwesto lang niya din sa akin pinagpwestuhan kanina. At nakahuli nga agad siya ng isdang talingan. Hagis lang ako ng hagis sa malayo eh nandini nila ang pala sa tapat namin ng isda. Sayang pa nga yung isang isda na nakatakas sa kanya. Kasi kita ako dito sa pwesto ko kasi malinaw yung tubig. Ang laki pa naman, naputol yung nylon niya. Kaya nakatakas. Ayan nga, turo ako ng turo dyan. At gawa ng ang dami ng isda, mga talakhitok, pulahan at saka yung talingan. Kaso nga, eh, hindi naman pinapansin yung pain ko. dinadaan daan lang. At yung pain nga ni Yuhan ang pinapansin. Pati ba naman isda ako inaayawan na. nga ah, ah, grabe naman. Pero kada bagsak nga nung pain ko sa tubig ay pinagkakaguluhan ng mga talakitok Kaso nga lang hindi ba nila makain kasi ngayon laki naman ng hipon na pain ko. Yung pain kasi ni Yohan ay pinuputol-putol niya. Ayaw naman putulin at gawa na kapagpatay patay nga yung pain mo ay inuunahan ng gangat. At yun na nga sa wakas nakahuli na rin ako ng isda, isdang talakitok. At grabe nga yung pagkabigwas ko ay ano akala mo na may anong laki ng sumibad ay. Maganda nga sa ganitong klase ng isda ang pamain ay buhay na hipon at saka yung katamtaman lang ang laki. Kasi nga kapag ganun ng pain ay pinagkakaguluhan talaga nila. Sana all pinagkakaguluhan. Tapos nakahuli nga pala ulit si Johan na si Gapo. Tinulungan ko na nga pala siya magbigwas at gawa ng baka makatakas pa at muntik na nga makatakas ayo ako hindi na lang na sabitan ay medyo maliit nga lang pala pero yan naman ay binebenta namin at hindi nga kami nag-uulam na si Gapo. Binebenta namin niyan sa tita ko kasi nga si Leme sariling pala isdaan at inaalagaan nila ay lapo. Nakahuli nga na naman pala si Johan na istan talakito at ako na nga pala nagtanggal para naman kunwari ako nakahuli kasi nga wala akong mahuli pang asar. Minsan na nga lang may sumibad sa akin kasi nakamulog pa ako kaya naman hindi ko nabibigwas edi eh nakakatakas dahil nga nagugutom na ako at ay naabutan na ako ng tamad at gawa nang wala naman nasibad sa akin ay eh kaya nga ako kumuha na ng pagkain sa bahay at pagbalik ko nga dito ay nakahuli na naman si Johan na isang talakitok o di ba sana all so bali ang balak ko nga pala sana talaga ay magihaw ng bangus din sa kubo kaso nga ay nakahuli naman kami ng pangulam ay eh, si Johan lang pala at ay isa lang naman ang nahuli ko ay eh, dito na nga lang ang gumawa na nga lang pala ako ng tungko na paglulutuan ko dito para hindi na ako gumastos pa sa uling kasi nga minsan din kami ng uling. Ay kapag gana rin kahoy lang ang gatong, abay kahit saan ka humablot ng kahoy dyan. Aring ang ginagatong ko ngayon ay nakuha ko lang din sa gilid ng aking kubo. Nga pala naka-vertical nga pala itong video ko ngayon kasi nga i-request ito ni Meta. Gusto niya ay naka-vertical ang video. Pero baka nga sa mga susunod na video ko ay ibalik ko na lang ulit sa dati. Pangit kasi kapag ganito naka-vertical ang video at hindi lahat masakop ang anggulo. Pero maganda nga panoorin dito sa Facebook kapag ganito naka-vertical. Kaso pagdating sa YouTube ay hindi maganda. Pero kahit nga ano pang ratio ang gamitin ko ay kung ayaw talagang panoorin ang video ko ay wala na tayong gawa doon Huwag na natin ipilit kung ayaw. Ang importante ay hindi rambulan. Tulad nga naman nakaraan kong vlog. Naka-vertical tapos biglang horizontal. Kasi nga minsan lutang kasi ako kapag ako'y nag-video. So yun na nga at may mga nahuli nga rin pala si Johan nagangat At inihaw na nga rin pala namin at ipapakain namin kay Panda. Tapos yung ibang pamain namin na hipon na namatay at saka malaki din naman at anong hirap din namang ipain. Ay inihaw na lang din namin. So yun na nga mga katabodi at nakalibre na naman tayo ng pangulam. Ngayon tanghalian. Kain po tayo guys. Puti na nga lang talaga at kasama ko si Johan sa pangahapin. Ay kung hindi ay, ay isang piraso lang ako nahuli. Pero sa bagay, may alutuin naman talaga kami ngayon. Kung bagay naisipan nga lang talaga namin ngayon na manghapin. Nagdala nga rin pala ako dito ng sinabawang bangos. Ayan nga palang ulam namin ngayon sa bahay. O di ba nagpakahirap pa kami mamingwit ng isda? Eh may ulam naman kami sa bahay. Wala lang, gusto lang namin, bakit baga? At saka nakakaaliw naman talaga manghuli ng mga seafoods. At nakakatuwa din kasi nakahuli pa si Johan ng sigapo. O edi di may pambenta na siya, may pambili na silang dalawa ni Yasin na merienda nila. Nag-enjoy ka na, nagka ka na, nagka ka pa. At saka alam nyo, ini-enjoy ko lang naman ko anong buhay ay meron kami dito sa probinsya. At syempre, mag-share sa inyo ng good vibes. So yun lang, bye-bye!